Mopay nga oras mga katropa, mga kasanggayan, labi na nagsusubaybayan. Tulo Kapuntos Kinyentos. Yan na, especially niya, kay special na tao at mga kaupod nga nagpapasalamat kita nga natagang kita niyang buti nga oras para magmulay ini ang atong pamulay. Ang tao nga aton madadaupan ng certified malalauman. Ang tao nga waray bisyo kundi serbisyo. Vice Mayor Sambo Yaokasin. Ang waray bisyo kundi serbisyo. Sambo Yaokasin. Mo pa nga kulot, Vice. Mo pa nga kulot mo. Abay, salamat nga natagan mo kami sa anong oras na makamulay na namon. Tulo Kapuntos Kinyentos. Bagay nila napapausap kung kaya kita nakamas. Maalaman kita yan no? Importante, pero may kita nasulat kita aton mas para mag-protectar kita aton sarili. Nang gihapon ito atong ika-istorya. So, kadhain mo. O, siyempre, nag-go kami para mag-guide at mga igasi ko Tacloban nga magmas kita, bisan magaw sila kita haton panimalay. Labot lang pagkabisi nato na trabaho, guys. Ano ni mo ging kabisihan na mo, hain mo na sarili ba? Well, adi na kita yanahan, barter. So, nabibili kita yung mga vintage, yung mga antique. So, nakita ko BFP Vice Mayor na participate yan, mga nagbabarter. Shout out niya ng mga nagbabarter at Tacloban. Mga antique at Tacloban. Mga antique andas ko na nakita ng camera. Tapos ang timbangan, nabarter ka Vice. Magkakamiyara na kitang tulo nga warm-up questions. Waray hiya eksakto nga answer. Oh, sige. Kung imulati kang lahi mo mismo. Oh, sige, testing. First question, ano nga oras na imbento ang orasan? Nako. Pass. So, bisan na po dira kumaro mo na ano nga oras na imbento ng orasan, pero bakit mga 11:59? Ginuulod ba itulod kung namamatay? Sigurado, kinuulod ito. Kaya nga tanan nga butang, kinuulod. Kaya nga, kuhan, ginuulod. So, ginuulod gabit ulod. Nas natin na warm-up question, paghatag hintulo na ginbubuhat mag-asawa bago kumaturon. Well, good night, kiss. Siguro nangangadi. Nangangalitas nga ginbubuhat ang mag-asawa bago kumaturon. Well, COVID-19 man yan ha. Kukubitay na lang. Nagkukubitay. Para mga mag-asawa dida, shout out. Good night kiss, pangadingan, pangubit. Kali na kita aton, Tulo Kapuntos Kinyentos. May da po 5 ang pakiana, itimula kinanglang, tulo lang nga pakiana tinan. May da ka 5 seconds kada pakiana. Pwede itimo ibabaton, waray-waray or Tagalog. Okay, sige. May chance ka nga magdaog Kinyentos. Wow! Yay! Go! First question, kung ang sun ay araw, ano naman ang sunset? Alright, nagtinawa natin guys. Ikalawa. Kung ang matamis ay sweet, ano naman ang English ng maasim? Ako, sir? Alright, 1 point. Ay, salamat, good. Salamat, good. 1 point para kang Vice Mayor. Kung ang duck ay pato, ano naman ang wolf? Pass. Ang tamang sagot, mga katropa, mga kasanggayan, lobo. Ang wolf, lobo. May napalayaw sa mga point. Kung ang kitchen ay kusina, ano naman ang busina? Horn? Alright, 2 points. Usa na lang, 2 points. Usa na lang. Makakamayari na chance si Vice nga magdaog Kinyentos. Kung ang root ay ugat, ano naman ang sanga? Branch. Alright, congratulations! Yes! May chance na, congratulations! Yes! May chance na magdaog Kinyentos ni Vice Mayor Sambo Yaokasin. Kaput na ni Vice Mayor ang atong tag pa 500. Igsunod Vice usa-usa. 1, 2, 3, 4, 5 Vice. Pero ang natanan nga mulay Vice, may dakita twist. Haluan tayo ko sa nga 20. Okay. Dapat chance nga mabunot mo ang unong nga 500. Isunod ka mo, in-account ng 3 mo sa ko ha. Sige. Pili at 500, 1, 2, 3 mo sa lahat. Salamat, Vice Mayor. Ang pag-participate ang Tulo Kapuntos Kinyentos. Salamat, Tulo Kapuntos Kinyentos. Alright.
Yes, if waray importante nga panuyo, please stay home. And if you go out, please wear your mask. Then kung may matatao na lugar, make sure you practice social distancing. Ha? So, don't forget, ha? Dahil kang alimot mag-subscribe at Jaydivlogs, daw mag-waray-waray vlog. Dahil mga salamat ngan, pakiclick na lang link ka para full video. Dahil mga salamat.